Ayan na siya, guys. Oh, ano? Ayan. Tatlong leaves lang ang nabuhay. Itong isa naman, ayan, malalanta na siya. Pero yung leaves niya sa kabila, ayan, buhay naman. Itong isa naman, buhay din. Pero, lumiliit na yung kanyang mga dahon. So, kailangan, mairiripat ko na sila. Talagang nasa-stress talaga sila. Dahil matagal pala silang makarecover bago nila ma-adapt yung ating climate dito. So talagang ang tendency, talagang magkakaganito talaga sila. So mas maganda kung ipropagate na natin sila. I-divide na natin sila. Kasi itong iba, oh, okay naman sila. Ayan, ayan, wala. May walang nalantang dahon. Okay sila, oh. Ayan. Yun, wala naman sila naging problema. At ang mga begonias talaga, napaka-delicate talaga nila. So, kailangan talaga nila ng special care. Itong mga birkins ko, hindi man sila nalanta kahit konti. At si Pailea, ay may pa nga siyang mga bagong mga usbong. So, wala, hindi man lang siya nalanta. Hindi katulad ni begonia. Same place ang pinanggalingan nila. Tanging si begonia lang talaga yung nalalanta. Good morning, guys! Good morning, mga plantito at plantitas! Good morning, everyone! It's 8 o'clock in the morning. Ang aga-aga ko ngayon mag-video, guys. Tin muna tayo, guys. For today's video, i-revive sa kluluhan ko yung aking giniling mga begonias kasi malalanta na siya. So, kailangan maaga pa lang. I-propagate po na sila. Baka mamaya, pag mamayang hapon, makawala ng dahon yung mga yan. Ang gagawin kong propagation ito, guys, is through division. At ang gagamitin kong pots ay mga clay pots. Mas prefer ko kasi ang clay pots dito sa mga ito. Kasi diba, ayaw na ayaw nilang mababad sa tubig. So, clay pots ang gagamitin ko para madali siyang sumipsip ng tubig at makakahinga ng maluwag yung mga roots dahil hindi siya nakababad ng matagal. Sa mga ganito kasi, naiipon muna yung tubig doon bago siya matutuyo. So, whereas dito talaga, napakadali niya magda-dry out. Pero hindi naman natin antayin na matutuyo kasi bawal din matuyuan ito talaga. Kung mayroon nakikita natin na sa ibabaw, medyo tuyo na. Huwag na natin antayin na matuyo hanggang sa bottom. Diligan na natin sila. Aminin natin sa kung hindi. Kasama na ako doon. Ang hilig-hilig kong magdilig talaga. Lalo na kung makikita kung tuyo na yung ibabaw. Ito yung tuyo na. Kaya minsan nagkakamali ako. Kaya mas maganda kung yung pots na ito ang gagamitin natin. Pwede rin tayong gumamit ng itong ganito, guys. Maganda rin silang gamitin sa mga begonias. Hindi ko alam kung abaka ba to or hindi. Hindi ko alam kasi nabili ko lang to. So, lagyan lang natin siya ng soil dito. Yan, mas maganda o. Oh. Itong mga ganito natin, lalagyan lang natin siya ng dry sphagnum moss sa iyong paligid. Yun ang gagawin nating liners. Coco fiber. Pwede rin. Ayan. Paikot sa paligid. Tapos, lagyan natin ng soil. Kasi subok ko na to, guys, Ayan, oh. Naka-clay pot siya. Oh. Dito ko siya nilagay. Maliit lang yan, ha? Pero medyo may kalakihan yung kanyang clay pot. Tingnan nyo naman, oh. Marusog siya. Mas clay pot na lang ang gagamitin ko. Kahapon pala, nung pumunta ako doon, bumalik ako doon sa pinagbilhan ko nito, may nakausap kong babae na nagbabay ang sell siya ng mga ganito. So, ang sabi niya sa akin, dapat pala nung binili ko, dinivide ko na sila, sabi niya sa akin. Kasi talagang masistress sila dahil nga hindi sila sanay sa climate natin. So, ang sabi niya sa akin, kailangan mas maraming pumis. Para talagang loose, talagang aerated talaga siya. Kaya nagmix na ako ng sarili kong substrate. Ayan o. Oh. Buwaghag na buwaghag. 6 na cups ng peat moss. 2 cups ng pumis. 1 cup ng carbonized rice hull. At 1 cup ng vermicast. Yan ang ginawa ko. Ayan. Itong isa, 2 cups ng peat moss, 1/2 cup ng pumice, at 1/2 cup ng perlite, 1 tablespoon ng used coffee ground, at 1 tablespoon ng ground eggshell. So, itatry ko rin siya dito sa bagong begonia na to. Kasi, dito sa itong begonia ko na to, nilagyan ko siya ng mixture ng eggshell at used coffee grounds. At sawa ng juice naman, yan, ang lusog-lusog niya. At ang dami niyang mga usbong. So, unahin natin si Asian tundra.
tingnan natin ito. Parang nakakatakot galawin, Maria Josep. Teka. Dapat pala siniparita, dinivide ko na pala sila nung wala nung binili ko. Kasi wala pang gaanong ugat dito sa ilalim, oh. Dahan-dahan lang. Tingnan natin ito kung rhizomatous ba ito or fibrous. Siya nga pala, ito pala ay Rex Begonia. Oh guys, hindi ko ma-determine kung rhizomatous ba ito or fibrous kasi maliliit naman ang ugat niya eh. Pero ang alam ko sa mga Rex Begonia eh, rhizomatous sila. Pero wala naman ako nakitang rhizome pa. Ay, kasi maliit pa nga naman siguro sila. Ang papayat ng mga ugat nila, liliit ng mga ugat nila. Kaya dahan-dahan tayo ng pag... Nakakatakot. Baka hindi natin mabuhay. So magtitira pa ako ng konting lupa para hindi ko man lang magalaw. Baka mapagkapinilit ko. Kasi ang talaga ang liliit ng mga ugat niya, oh. Dalhin natin siya dito. Kailangan hindi ganong malalim, mababaw lang. Yung tamang-tama lang na matabunan yung kanyang mga ugat ng lupa. I-press lang natin sila, konti lang. Huwag masyadong press na press. Ang dami-dami nila, tapos ito na lang natira. So nakagawa tayo ng apat na paso dito, guys. Naku po. Itong isa lang ito ang malusog. Mas gusto nila pagka clay pot kasi malamig ang clay pot. Ako hanggat maaari ayoko na sanang magano ng mga clay pots kasi mabigat. Pero kinakailangan. Ganyan lang. Okay. Ito maliit pa naman to. Pwede ito dito sa maliit. Mayroon akong biniling maliit din ng clay pot. Dito ko siya ilagay. Kasi kailangan tamang-tama lang yung lupa na ilagay natin sa kanila kasi pagka maraming lupa, tapos maliit lang yung halaman natin, may tendency na mabababat sila. Ngayon, pag lumaki na sila, ililipat natin sila sa medyo malaking clay pot. 10 pesos lang pala yung isang pot na maliit. Pero itong mga ganito, 3 for 100. Okay. Tradies ko na itong diniligan mula nung nilipat ko doon. Pero hanggang ngayon, masyado pang basa yung kanyang lupa. So, talagang hindi nga sila talaga magtatagal. Mabubulok yung kanilang mga ugat dahil nga ang tagal matuyo. Tapos, nasa indoor pa ako. So, hindi nga talaga advisable. Di bali sana kung nasa open area na shaded. Ito kasi hindi eh. Ang secluded yung lugar eh. Dahil pader. Tapos, window lang. Tapos, yun, bubong. So, morning sun lang yung masasagap nila. So, matagal nga silang matuyo. Kaya kailangan, ang gagamitin ko ay clay pot. Yung ibang mga begonias, hindi na sila nalanta kasi kahiyang na sila dito sa climate natin dahil matagal na yung mga yan dito. Kasi usually naman sa mga begonia, ang mga best planters ng begonia ay Holland, diba? Doon yung mga gandang foliage ng mga begonias, mga glamorosa na nakakaakit. Kaya naaakit akong bumili ng begonia. Taon-taon bumibili ako ng begonia. Namamatay din yung iba. See? Isang basa yung plastic sa gilid, oh. Maganda lang to sa mga outdoor kasi madaling matuyo. Ito si pink blush, oh. Nakulantang-lanta na, oh. Ay, Diyos ko. Kaya sabi ng kausap ko noon, naku, ilipat mo na, nanay. Kasi, mabubulok sila dahil basang-basa yun, sigurado. Sabi niya, pinakita niya sa akin yung picture na yung mga pinag-divide niya yung mga pinamimili niya. Pagdating niya, kasi taga Pampanga siya, pagdating niya sa bahay nila, dinidivide na niya kaagad. Ang kapal-kapal nila. Ang dami-daming maididivide dito. Ayan, may ugat na siya sa hanggang dulo na yung ugat niya, oh. Hindi katulad ni Tondra na halos nandito pa lang yung ugat, pero ito hanggang dulo na, oh. Basang-basa pa rin siya, oh. Basa, oh, masyadong wet. So, hindi nga sila makakahinga. So, kailangan konting tubig lang talaga ang ilalagay. Eh, ang problema nga, naka-indoor. Pag naka-indoor, matagal matuyo. Marami tayong may propagate nito. Maganda sana kung tuyo yung lupa para talagang malalaglag lahat. Basa ay kumakapit. Ito guys, oh. Mga leaves. So, through leaves pala ang propagation nila nito. Yan. One leaf. Pero ito, ang daming tumubo niya. Diba? Kasi diba yung mga
mga veins noon, dahil kinakat yun eh. Tapos, ilubog sa lupa. Pagka tumubo yun, di madami. So, ito na yung, nagda-dry na yung leaf. Leaf pala leaf. Kaya, napunta dito sa bansa natin na saksakan ng init. So, talagang masistress out sila. Maninibago talaga sila. So, kailangan palitan ng lupa. Kasi iba rin yung ano ng lupa na galing sa kanila, di ba? Minsan, pag bumibili tayo ng cacti and succulent, di ba? From Baguio yun. Nasabihin sa'yo ng ano, ilipat nyo na kaagad yan, ma'am, kasi ano, parang hindi masira. Kasi iba kasi yung ano nung sa Baguio at saka iba yung mga lupa dito sa atin sa baba. Yun ang sinasabi sa akin. So, dapat i-propagate agad or iripat agad ng panibagong soil. Tatlong leaves sila pala ito. So, ang dami sa isang leaf, ang dami-dami. Pag nakikita natin sa internet yung kanilang pag-ano ng leaf propagation, di ba? Through moisture. Mahirap kaya yon, kasi through moisture. Tapos, pag ilabas mo, tapos ang init-init sa atin, talagang nga, parang kailangan magbantayan na hindi siya matuyuan. Kasi nga, naninibago siya sa, galing siya sa moisture, tapos ilalabas natin na airy, na mahangin, mainit. Yun. Maglalanta sila. Katulad nung aking thesis discolor, naka-moisture propagation siya. Tapos, nung inilabas ko kasi ang Laguna, ako na stress, naglalanta yung mga dahon niya. Pero may isa pang nabuhay, kasi nga, naninibago sila sa climate. Lalo na at masyadong delicate itong mga begonias. Yan. Ito na si, ano ba ito? Pink blush. Ang gaganda ng mga foliage nila, guys, doon. Maraming mas maganda. Just ko kaso lang, 3,500. Ay, hindi ko naman kayang bilhin yun. Ayan, puro ugat na. Ang dami ng ugat. Kaso lang yun, kawawa na. Mamatay yung ibang mga leaves. Ayan, ito pa yung leaf niya, Oh! Ito naman, ang tawag nila nito, si Begonia King daw ito. Pero nung nag-search ako, parang mas arang siya dun sa purple, ang layo ni King. Kahit sino pa siya, tanim natin. Buhay natin. Guys, buhay na buhay pa nga yung leaves dito, Buhay na buhay pa. So, sa isang leaf, 4 ang tumubo sa kanya. So, careful! Yan. Yun yung leaf niya, guys, Ayan. Yan na si King or Purple. Ayan. Ayan, may nahiwalay siyang bago, guys. May ugat siya. So, dito ko siya ilagay sa may mixture ng coffee at saka eggshell. Try ko siya kung mabuhay siya dito. Pero I'm sure mabubuhay siya. Ayan. Si King, si Purple, ang taba-taba niya, hindi siya basta-basta na nalalanta dahil napakarami na ng ugat niya. Ang dami-dami na. Hindi katulad nitong dalawang tong nauuna na. Lalo na itong isa, kakaunti lang ang ugat nila. So, mas mabilis silang na-stress. Try ko siya itanim dito, guys. Sana kung pat, ubos na. Okay. Yan. Ito, guys. Lagay natin ng liners to para ilagay natin tong isa. Coco fiber na lang. Kung tamang-tama na hindi makalusot yung soil. So, ulagay natin ng lupa. Ulagay natin to. Yan. Hingang-hinga ang mga roots nito, guys. Nakaumbok yung lupa na yan, pero pagka na diligan natin, unti-unting lulubog yan. Diligan na natin sila. Spray-spray lang muna. Kasi medyo wet ng konti yung mixture ko.
kay King, tatlo. Anima, dito kay, ano, kay Pink Blush, dalawang malaki, tsaka apat na maliit. Tapos dito kay Tondra, tatlo lang kasi kukunti lang sila. So, yun, sana mabubuhay na sila. Mag-update na lang ako guys kung kumusta na sila. So, thank you very much sa panunood, sa pakikinig at sa oras at sa doon sa mga nag-subscribe sa akin. Salamat, salamat, maraming salamat. At yung hindi pa nag-subscribe, please subscribe, like and comment, and please bell all. See you next video guys. Bye!